XMAX 300 review. After 3 years of use, worth it pa kaya? I'm using this almost every day, using it as my work commute. From Obando to Manila, layo, di ba? Binili ko to noong May of 2018. May 21,000 km odometer na siya. Na-experience ko sa long drive, okay naman, swabing-swabe. Wala akong masabi. Ang engine niya, ganun pa rin, 292cc, EFI engine, fuel injected. Max power niya with 27.6 horsepower. Max torque, 29 nanometers. At ang brake and clutch lever niya, okay naman. Sa una, matigas. Pero pag nasanay ka na, comfy na rin. Ang foot peg position niya, handlebars, ay sobrang sarap. Sobrang ganda para sa rider. At yung handlebars niya nga pala, adjustable. Depende sa preference mo. Sa seat cushion naman, napakasarap upuan. Though pinatabas ko na ng konti para medyo mas maporma, height ko nga pala 5'6". Pero kahit di ko pinatabas yan, kayang-kaya kong sakyan yan. Parang mas maporma lang pagtabas. Personally, kasi ayoko nun masyadong flat seat na nabibili sa aftermarket. Medyo matigas na ng sobra yun eh. Ang fuel capacity niya, 13 liters, hindi ka na mabibitin, walang problema. Engine temperature, good naman. Kung tanong nyo tungkol sa vibration, di naman siya issue, basta lagi ka na lang magpa-maintenance check. Ang weight niya, 179 kilograms. Medyo mabigat siya, no? Kasi nakatry na rin ako ng mga big bikes. Medyo di sila nagkakalayo. Kasi ang center of gravity ni XMAX, medyo nasa upuan. Kaya mahirap buhatin. Di katulad ng mga big bikes, ang center of gravity niya ay medyo nasa unahan. Kaya medyo madali siya buhatin or i-control. Ang honest review ko lang dito medyo magasto siya dahil sa accessories. Pero kung akong tatanungin mo, kung yung performance lang ang pag-uusapan, super smooth siya. Kayang-kaya niya ibigay yung power na sapat lang. Yung tipong hindi ka na mabibitin. Yun lang, medyo nga mabigat siya. Pinalitan ko na rin yung side mirror nito kasi medyo uso yung ganito Gorex yata tawag dyan So pinalitan ko na. Una, yung isa pa, yung matte color niya, no? Pansin nyo, pinalitan ko na yung paint niya. Kasi pag everyday mo ginamit, medyo mabilis mag-fade yung matte color niya. Gray siya So, nung second year niya sa akin, pinarepaint ko na siya. So, ito naman, maganda kinilabasan. Nagpalit na rin ako ng gulong. Dati kasi 140 lang ang likod na gulong nito. Pero ngayon 150 na. And yung stock na gulong niya nga pala, para sa akin, medyo madulas. Dunlop yata yung tatak nun. Kaya pinalitan ko siya ng Pirelli Angel Scooter na gulong. Sobrang ganda. Isa pa, kaya ako bumili ng top box kasi pansin ko yung seat compartment niya umiinit ng todo. So kung may dala kayong laptop or gadget na ilalagay sa seat compartment niya, medyo mag-isip-isip kayo. Pwedeng masira ang laptop or phone. Ako kasi nasiraan na ako ng laptop Kaya bumili na ako ng top box. At isa pang issue pala ni XMAX from the box ay yung medyo gumigewang daw yung likuran. Honestly, wala naman ako naramdaman. Pero syempre, sa sobrang kapraningan, nagpalagay na rin ako ng stabilizer sa gitna. Though yung sa likuran, hindi ko pa nalalagyan. Pero okay na rin. Kung ang question naman ang konsumo sa gasolina, okay na rin. Kasi pag galing ka sa lower CC tulad ng galing ka sa Aerox, for example, ang gastos ko sa gasolina for 1 week ng Obando to Manila, umaabot ng mga 200 pesos to 250 pesos. Kay Lovie, yung XMAX ko, nasa 300 pesos to 400 pesos ang gastos. Hindi na masama para sa 300cc. Sa shock absorber sa likod, super smooth. Yun nga lang, medyo mabilis mag-chip yung kulay ng shock sa likod. Kaya nagmumukhang luma agad. Kaya ngayon, for third birthday, binili ko siya ng budget meal na shock absorber. All in all, mare-recommend ko pa ba na bumili ka ng second-hand XMAX? Better siya kaysa sa ibang brand na same category. Ang problema lang,
pag may nasira sa'yo sa X-Max at ikaw ay sanay sa gastos na pang Aerox or NMAX or mga lower CC, sobrang maninibago ka. Kasi medyo pricey ang mga pyesa ni X-Max compared sa mga lower CC at sa mga ibang brands na same category as the X-Max. Well, yep, dun sa mga naghahanap ng mga second-hand X-Max, go pa rin kayo. Depende na nga lang siguro kung paano ginamit at inalagaan ng first owner ni X-Max. So ako, no plan na ibenta si Lovie, ang X-Max ko, na-love na ako dito eh. So from my words lang, worth it ba si X-Max kahit 3 taon na kayong magkasama? Syempre naman, swabing-swabe pa din. Ako ang inyong lingkod, Motodash. For more videos, please like, comment, share, and subscribe. Ciao!